Yo, what's up mga ka-idol? Welcome na po sa ating channel mga ka-idol. Siyempre, andito na naman tayo. Ngayon mga ka-idol, dito ako nag-iensayo mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, magpapalakas tayo dahil gusto nating lumaban sa Battle of Youtuber mga ka-idol. Ayun, shout out pala sa lahat ng mga players ng Battle of Youtuber mga ka-idol. Sa mga idolo ko ng mga players sa Battle of Youtuber. Ngayon mga ka-idol, siyempre mag-shadow fight tayo. Kasi para bumilis yung kamay natin mga ka-idol. Ayan, Boss MG, sana mapanood mo tong video na to, Boss MG. Ayan, kaya kong lumaban, kaya kong makipagsabayan sa mga Battle of Youtuber. Ayun mga Boss MG, sana mapanood mo to, Boss MG. Gusto kong lumaban sa Battle of Youtuber. Ngayon mga ka-idol, mag-shadow fight tayo. Yun mga ka-idol, ito yung tapos na tayo mag shadow fight. Nakapagod pala mag shadow fight mga ka-idol. Ngayon, kailangan yun mga ka-idol. Ayan mga ka-idol, hanggang dito lang yung video natin. Salamat sa panonood. Ayan, thank you, bye bye.